sa mga oras po ito may makakasama po tayo live dito po sa studio ang uh, isa po sa mga nominee first ng First uh, nominee. Yes, ang first nominee At po ng Maaga Part General. Yan, mm, si Ginoong Roy Taginod. Sir, good morning. Hi, At siyempre, makakasama din natin Chairman ng Maaga list si Ginoong Jose De Feo Jr. Sir, good morning. Good morning po. O, pagbati muna sa ating mga kababayan, Sir Roy. Okay, uh, unang-una sa lahat, uh, Maraming salamat po sa inyong pag dito sa uh, studio sa SMNI. Uh, maraming salamat po sa oportunidad. Good morning, uh, Luzon, Visayas, Mindanao at lahat po ng mga uh, kababayan natin, lalong-lalo na sa mga membro ng ating uh, mga partilis uh, nationwide, ah, uh, worldwide. No? Kasi marami tayong kapatiran na uh, guardians na nakikinig ngayon uh, sa buong mundo at uh, tayo dito sa SMNI channel. Oh, ayan, Sir Jose. Okay, uh, isa sa isang mapagpalang araw po, mapagpalang umaga po sa inyong lahat dyan na nakikinig dito sa SNMI, ay uh, narito po kami upang uh, ilatag ang uh, ating... Uh, kaparaan kung paano tayo makatulong sa ating pamahalaan. Ma'am, ikun, hmm. salamat at magandang no, maganda. All right, so ito, uh, unang tanong natin ay eh, ang tukol sa maagap. Ano bang ibig sabihin ng maagap? Dahil pag narinig mo maagap eh, mabilis yes. uh, so, sa pagtugon? Snap, handa? Snap, oh, snappy. Oo. Oh, snappy. <laughs> <laughs> well, uh, the word maagap it's an acronym, no? Uh, ito po ay uh, movement of active apostolic guardians association of the Philippines number number 16 at uh, ito po ay uh, isang branch of Guardians, uh, Guardians Brotherhood, na kung saan po ang uh, ating uh, uh, Guardians Brotherhood ay 47 years na po na naglilingkod sa ating uh, bayan, no? At tuloy-tuloy uh, ang pagtulong sa ating komunidad, especially sa disaster. Uh, Tayo po ay kasama sa mga relief distribution, rescue, at uh, isang force multiplier na kung saan nakakasama natin ng uh, kapulisan, armed forces of the Philippines, sa kanilang uh, peace and order uh, uh, campaign, no? Kaya naging force multiplier po ang guardians. Ang, hanggang ngayon, ay tumutulong pa rin. At uh, maswerte tayo, mapalad tayo na binigay ng Panginoon na tayo ay nabigyan ng accreditation ng uh, COMELEC. Kaya to, pa tayo ay uh, narito po ngayon para namang mailhad natin ano ang maitutulong ng maaga partilis sa ating bansa. Mm, linawin ko lang uh, Sir Roy ano uh, kumakatawan ang Guardian hindi lamang sa mga itong Maaga Party List, hindi lamang sa mga Guardians kundi sa maraming sektor. Yes. Ang yung kasi ninyo. Uh, tama po, mm -hmm. uh, hindi lang po sa Guardians Brotherhood dito dahil tayo naman po ay uh, uh, naglilingkod sa ating bayan. So, yung kumakatawan lang sa Guardians Brotherhood to represent para makaroon din po ng boses ang Guardians sa Kongreso. Pero pagdating po sa pagtulong, ay wala po tayong pinipili na tutulungan. Mm. Ang pagkakaalam ko, ay eh, pangalawang beses na ito na kayo pumasok, uh, tumakbo yes, uh, yes. sa eleksyon. At last election, ay uh, bigo kayong nakapasok. Pero yes. ano ba yung mga lessons na natutunan ninyo ngayon na uh, nagpursigik kayo at nagmotivate motivate sa na muling pumasok ulit uh, sa politika? Yes. Uh, nung araw kasi na tayo pa ay pumasok, ay medyo kinapustupayan ng oras dahil... Uh, nakaroon po tayo ng motion for reconsideration dahil nakaroon po tayo ng, kumbaga, uh, uh, yung unang uh, pasok natin ay uh, uh, nakaroon po ng, meron pong uh, uh, sabi ng Comelec na meron tayo hindi na-submit na -submit no compliance, but when we uh, file for our motion for reconsideration, it was granted by the uh, in-bank kaya po tayo ay uh, nabigyan ng numero at that time, pero medyo huli na po dahil last week of March po tayo nabigyan ng numero. Then April and then May, wala na po tayong time na makapagkampanya sa ating mga iikutan sa buong bansa. Kaya po kinapos tayo ng oras, kaya itong uh, pakakatoon uli na pumasok tayo, na nangangampanya tayo uli dahil malaki po yung uh, oras na binigay ng Comelec sa atin. Kaya po tayo ay... Uh, Narito muli na tatagbo para maipakita ano ba ang makakaya na itulong ng ating uh, maaga-partylist. Bago ko na ipasakit partner at uh, si Roy, ano ba yung mga platforma, mga priorities po ng maaga-partylist kung sakali man na kayo makapasok sa Kamara? Well, uh, sa ngayon, na uh, alam naman natin ang pinaka-trending na problema ng ating bansa ngayon. At hindi lang po sa bansa, kundi buong mundo, yung ating uh, cybercrime no uh, Yan ang pinakakuha natin na paka tayo po ay makapaglingkod at uh, sa kongreso ay uh, tayo po ay uh, uh, susulong na palakasin yung ating batas patungkol sa cybercrime dahil milyon-milyon po araw-araw marami pong biktima. In fact, ako po ay biktima po, tatlong beses na akong biktima na nahack po ang aking account at uh, grabe po ang nakakahiya dahil uh, nakuha yung uh, informasyon. At uh, parang para tayong pulubi na nanghihingi ng pera sa mga sa mga iba't ibang tao. No? Eh hindi naman tayo 'yun yung nanghihingi. Kaya, kaya kailangan po na sugpuin natin itong uh, problema ng ating bansa, itong uh, cybercrime. Kaya tulong-tulong po tayo. Uh, hindi po maging successful ito kung wala rin suporta ang ating komunidad. Opo, um uh, magandang umaga sa ating uh, mga uh, partners dito. Uh, kay Sir Jose naman, uh, paano nyo maipapaabot uh, itong sa usapin ito yung education natin sa cyber uh, crime. Uh, Mayor kayo mga panukalang batas din siguro, may existing na rin ngayon eh na uh, batas na umiiral uh, sa yeah. cyber uh, crime. Pero paano natin uh, mapapaintindi ito kasi um, well, dito sa mga teki eh nakakasunod pa rin talaga sila pero doon sa mga 'di ba sabi mo nga sir Roy na ikaw minsan eh na nabiktima na, na. ka na rin paano naman natin maipaintindi, uh, sir uh, Jose doon sa iba pa nating uh, sektor o yung uh, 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 ibang edad o ibang henerasyon yeah. para sila ay makatugon dito sa uh, paglaban sa cybercrime Well uh, napakagandang tanong uh, yung tungkol sa Uh, mahalaga po yung uh, napaganda po yung tanong mo na kailangan po natin palawakin yung uh, kalaman ng publiko tungkol sa iba't ibang uh, cybercrime at kung paano na tayo maiwasan. Kaya ang mga po ay uh, continuous po yung ating ginawa na forum no sa inuna namin muna yung simbahan na uh, para mas organize po yung simbahan pagka nakausap mo yung pastor madali pong mag-organize yung uh, simbahan na maging audience kung paano natin iparating yung uh, uh, advocacia natin tulad yung ginagawa namin ngayon na, na lahat ng tatay kasi meron tayong uh, apostolic uh, men's de department meron din yung youth department at meron din yung uh, mga kababaihan so doon kami nag-focus sa ganitong uh, uh, kwan muna sa, sa church and then later on siguro sa LGU naman po yung aming uh, pupuntahan sa school para may parating natin yung uh, Uh, at natin laban sa cybercrime. Mm -mm. Baka may may dagdag si uh, Sir Zay. Okay. Uh, isang napakagandang uh, pagkakataon na po ito para at least uh, may parating natin sa ating mga mamayan na maging aware tayo regarding po doon sa uh, nagiging uh, problema ng ating lipunan. Yung uh, cybercrime na yan na dapat ay palakasin ang ating uh, mga batas na dapat na tutukan ng maaga pa-partylist para nang sa gayon ay maipaunawa natin at mabigyan ng bubala ang ating mga mamamayan. Mm -hmm. Sir, uh, dito po sa uh, bilang uh, dating uh, polis uh, general, no uh, matagal na rin tayong uh, magkakilala. Nung no? na-assign pa tayo diyan sa Krame hanggang sa nadistino kayo doon sa Uh, ARMM yeah. no, bilang regional director po ng Philippine National uh, Police. Ano naman, maliban dito sa cybercrime, ano pang mga yeah. nakikita ninyo na dapat na uh, adjustment para sa hanay ng polisya or uh, kailangan pa sa paglaban natin sa droga, kriminalidad at iba pa na nagiging salot sa ating bayan? Yeah, Well, uh, dito sa cybercrime siguro kasi uh, umikot na rin tayo. Uh, siguro yung unit natin ng cybercrime sa PNP ay hindi lang po sa national level kundi hanggang police station level kasi marami din nagreklamo. At saka pangalawa po yung uh, monitoring and how to act on the all complaints dahil uh, alam naman natin nationwide ito, dapat yung mga PNP natin na may talaga sa cybercrime unit ay talagang trained at dagdagan siguro yung quota for the PNP anti, -anti cybercrime unit dapat yung kunin nilang pulis na ma-assign dyan, yung graduate ng uh, IT para konti na lang po yung training special training na gagawin kasi kung kukuha ka ng hindi uh, trained sa IT or graduate ng IT ay mas effective go yun na pipiliin natin pagdating ng recruitment ng PNP titinan yung IT graduate para yun ang gagawin nila, i-assign sa cybercrime unit ng PNP nationwide up to station level? Sir, maliban dito sa cybercrime, um, meron din mga nakikitang panukalan, naririnig tayo ng mga Swiss John, na dapat daw ma-decentralize din yung Philippine National Police, kagaya din ng police force sa Amerika na per uh, lugar, per siyudad, per bayan para may mas may control, mas may say at hindi yung naka-centralized talaga. Though meron pa rin mag oversee sa kanya na isang ahensya ng uh, gobyerno para sa mas mas uh, uh, precise talaga yung pagtugon sa kriminalidad. Ano pong komento niyo rito? Centralized. Decentralized. Uh, decentralized, yeah. Actually, uh, decentralized naman. Kaya nga meron tayo dati na sa national headquarters, mga, meron pong percentage na maiwan lang sa national, papalala kasi yung field uh, units. No? At uh, nakikita natin po dyan, na uh, in my observation sa ngayon, meron mga PNP units dyan na uh, performing, kasi unang-una yung primary mission ng PNP, yung uh, maintain peace and order, hindi po ba? Meron mga units kasi na administrative na tulad ng susya, Firearms and Explosive Office, eh dapat sana dyan, yung mga polis nila dyan, eh dapat eh, idagdag na lang sa mga field offices para mas strengthen yung ano natin, pag-implement ang peace and order situation. Kasi administrative unit yan, dapat yung civilian employee na lang magmamanis dyan. Hindi na yung kailangan siguro yung meron pang polis dyan na, na ano, uh, kaya naman ng mga civilian na kuha natin yan dahil meron naman silang item and they are also capable. Hindi po ba? Yan po ang uh, magandang gawin dyan para mas maraming tao sa sa units natin sa region or in the field offices mm -hmm. so kumaga para madagdagan yung mga pulis sa ground mas uh, mag-recruit pa ng maraming mga civilian employees na yung pang opisina yes. yung mga nasa opisina yung nasa mga estasyon, mga civilian na sila mm -hmm. siguro meron lang matitirang iilan na lang na mga ano magma mag magma siguro sa kanila and lahat ng mga na train para sa anti-criminality kung yes. ano ano pa bilang uh, pagpupulis dapat nasa field nasa ground yeah. para yeah. Ma ma-supplyan yung ano tama po yun. No? Uh, dapat nasa, nasa operations yung ating mga uniform. And of course, yung siyempre yung mga investigative unit natin na uh, maraming complaints or uh, ano, sa mga kaso. So, yun siguro yung mga importante nga uh, important thing, uh natin na uh, nasa offices, yung mga administrative work, ay yun ang may iwan. And then, uh, para mapalakas yung kwan natin, yung anti-criminality, yung mga police ay nasa uh, outside yung uh, national headquarters or regional headquarters, palakasin po yung mobile force, yung uh, police station natin, yan ang palalakasin na mas marami tayong forces doon. Mm -hmm. And uh, bago lang ulit si partner... Uh, uh... Uh, Jade um, itong kung mapapala rin po kayo na makapasok makakuha kung ilan mga seats diyan po sa camera hindi lang po isang issue talaga yung matututukan niyo po no ah uh, pangkalahatan yan at uh, hindi lang sa uh, patungkol sa cybercrime at sa iba pa Maraming mga issue na involved ngayon, uh, kinabibigyan na dapat tugunan ng pansin, uh, part dyan ang mga mambabatas. no ngayon, bilang dati rin na MMDA, no? kasi alam ko, naging uh, official din po kayo dyan sa MMDA, no? Uh, Duterte Administration din. Um, ano yung nakikita mong solusyon dito niyo <laughs> kung meron pa kung meron uh, pa man siguro uh, sa problema natin dito sa traffic lalo na din dito sa uh, Metro Manila yeah. um uh, Sir Roy Yeah actually uh, no nanjan pa tayo talaga yung problem talaga yung uh, traffic sa Metro Manila ay yung uh, nag-ugat po yan sa dami po ng mga Uh, kotse ngayon naglalabasan, no? At uh, wala naman tayong... Uh, uh, limited lang po yung uh, road infrastructure natin, no? And then, uh, yung uh, malaking hamon po yan sa urban planning, no? And yung uh, traffic management problem. Pero ang nakita natin na past solutions diyan sa traffic natin dito, yung integration ng uh, rail system, uh, creation of... Uh, Uh, close loop train operation and yung development of uh, integrated uh, transport uh, terminals. Yan yung nakikita natin isang solution dyan para ma-ease or decongest yung traffic dito sa Metro Manila. Merong mga suggestion dati, sir, uh, na ipinakuala dyan sa Kongreso po na bago ka makabili ng sasakyan, eh dapat matiyak na meron ka ng parking space. Kasi kung yeah. mapapansin mo, kahit dito lang sa paligid, sa sa MMDA, paligid lang <laughs> ng MMDA, pumunta ka sa ano dyan, ang nakapark na yung kanilang mga sasakyan, wala silang sariling parking space eh. Yeah. Kung ano yung uh, public road, eh doon na sila nakaspasyo. At minsan nakasama ko sa MMDA habang nagki-clearing operation, eh sila pa yung galit. Sila pa yung magsasabi dun sa enforcer, wag niyong tikita niyan, Saan ko ipapark yan? Na unang-una, yung kalsada na yon, eh, hindi naman nila binili kasama dun sa kanilang bahay para maging espasyo. Yeah, tama po yan. Maganda po yung mga uh, I think para meron na naisulong na batas yan, siguro ang kwan lang dyan may revisit natin yung mm. uh, batas na yan. Siguro pagka nandyan na tayo sa Kongreso, ay uh, isa yan sa isusulong natin na, na batas para ma isasa solution na ma decongest yung traffic sa Metro Manila. Hmm. Isa rin uh, sir Roy yung uh, issue po ng uh, POV modernization program. Ano bang stand po niyo dito? Uh, lalo na sa transport sector. Sa PUV modernization program uh, sa akin na uh, okay naman po yung uh, implementation. Napaganda naman yung programa na yan, no. Siyempre, may study naman po yan, no? yung programa. Pero ang, ang isang ano ko lang kasi dyan, 'yung uh, manggagaling sa ibang bansa pa 'yung mga bus na dadalhin dito. Eh meron naman tayong uh, manufacturing companies dito sa ating bansa na kung saan, kung dito 'yan sa ating bansa na na ginawa, pinagbigyan na dito na mismo sa ating bansa ay makakaroon pa ng trabaho yung ating mga kababayan. 'Di ba? At uh, 'yung problema natin, solusyon sa kahirapan, makakaroon ng trabaho yung ating kababayan at sila ay ma masolve ma natin yung ano, masolve natin yung kahirapan na uh, issue. Pero sa tingin ho ba ninyo sapat yung mga tulong, ayuda ng uh, gobyerno para sa mga nasa transport sector, mga jeepney drivers, operators natin? Nakakatulong naman po yung ayuda pero siyempre uh, hindi naman pang matagalan po yan ang buhay. Siyempre kailangan din natin yung uh, stable job no sa ating mga kababayan na hindi lang sila umasa sa ayuda kundi ang kailangan ng ating uh, kababayan yung mga uh, trabaho na dapat na magkaroon ng maraming trabaho, oportunidad na trabaho para para ma-resolve natin yung uh, uh, issue ng kahirapan. Mhm. Mm Ito pa isa uh, si Roy yung uh, isa sa mga problema natin na nababanggit mo na yung uh, kahirapan. Eh siyempre eh, maraming naghihirap dahil marami daw korap. Ay, oh. <laughs> <laughs> may mga solusyon. Anong solusyon? Saka parang uh, konektado uh, rin oh, yung yeah. kahirapan sa kriminalidad. Kasi kung yeah. wala silang oportunidad na sila, yes. kakapit na lang sila sa patalim. patalim. Correct. correct Well, uh, corruption yung isa sa problema natin. Siguro panahon na. Ah, uh, nasa season na tayo ng eleksyon. Na election, uh, siguro panahon na na yung matalinong pagpili ng uh, uh, ihalal sa gobyerno para ma-resolve ma natin yung corruption. At saka yung pagsulong na pagsusulong natin sa transparency and accountability, ang ahensya ng gobyerno ay dapat uh, uh, bukas sila sa lahat ng mga access sa transaction, mga decision, ay dapat ipaalam nila sa taong bayan makano yung pondo para sa bayan at kailan matapos itong proyekto na ito. At uh, Lagi nilang magbigay ng ulat para sa bayan, para para makita ng taong bayan na sila ay uh, talagang uh, naglilingkod sa kapakanan ng ating kababayan. Opo, meron ng panukala uh, si Roy na gawing yung pagliquidate eh, by receipt, hindi na by certification, para iwas korupsyon. Maging transparent yung, uh, lalo na yung mga kongresista eh, kayo kay ba ay pabor, <laughs> uh, kapabor dyan? Kasi yung ordinaryong mga yung mga negosyante, ordinaryong tao, pag yeah. sinisingil sila ng BIR, kakiba talaga 'yon, yung mga resibo. Pero pag uh, mga congressman daw, parang certification lang basta ito, wala. <laughs> Pandi-pantay, kumbaga. Actually, uh, at tayo naman tayo sa, sa gobyerno, no? Ah, uh, nung nandito ako sa MMD, uh, normal kasi yung uh, pagka hindi mo na report yung uh, yung budget na ginamit mo. Uh, normally, yung COA uh, ay uh, mag -no notify yan ng... bibigyan uh, uh, ka ng notice of uh, yung mga disallowances, parang gano'n. Pero kailangan kasi i-comply mo yon na mayroong corresponding receipt, paano mo ginamit yung pondo. So, nung na-comply naman natin yan, my experience, nasa MMDA ako, ay uh, ano naman, uh, uh, wala namang naging problema sa COA. Kasi hmm. kailangan mo lang explain mo paano mo nagamit yung pondo na ginamit mo. How about, uh, Sir Jose, baka may madagdag po kayo doon sa panukalang uh, liquidation by receipt. Dapat ganun ang gagawin ng mga opisyal ng gobyerno. Yes po, at kinakailangan talaga yung maglilingkod sa mga ganung ano, kung sino ang responsible hmm. doon sa ganung nga uh, pamahalaan, dapat maglingkod sila ng tama. Hmm. Na bukal sa kalubo na sa puso nila, ng paglilingkod nila ay walang bahid ng hmm. Uh, pag-aalinlangan ng masa, parang sa gayon ay may patupad nila ang katotohanan ng lingkod bayan. Kaya tayo, tayo, kasi, pag naglilingkod sa bayan, dapat yung isang makatotohanan, yung alisin natin yung uh, kumbaga, instead na ibigay mo sa taong bayan na ang ano-ano, wag doon sa bulsa ng may bulsa. Hmm. Para na sa gayon <laughs> ay isang makatotohanan ng uh, pagkilos po talaga ng isang mamamayan o isang... Uh, namumuno sa bayan na uh, isang magatotohan ng paglilingkod. Oh, pero Malagpo. kayo ho ba ay nakikita nyo uh, personally kayo na obserbahan nyo po ba na garapala na yung korupsyon ngayon? Ay, mahirap pong uh, magsalita sa mga ganong bagay pero talaga kung ang, ang, ang mga pangyayari ay uh, alam natin na ganong kanya alam lamang wala tayong boses para uh, kundinayin sila sa mga ganong bagay sapagkat wala tayong pinanghawakan katibayan. Alam naman natin na ang batas ay uh, para manalo ka sa isang panukala mo, ay eh mag ka ng isang katotoha ng uh, uh, ebidensya para sa gano'ng ano. Mm. Pero uh, Mahirap pong mag-ano uh, tayo ng panungusap na Apo. hindi tutugma doon sa katotohanan. Mm -mm. Pero uh, General, sa, sa nakikita niyo po, yung pondo po natin, yearly na budget, no uh, Meron tayong mga nakokolekta, mga taxes, uh, mula sa mga GOCCs, nangungutang patayo. Tingin mo, napakalaki na ito at uh, kayang-kaya na ito na maraming mga proyekto na makikita ng taong bayan na mararamdaman talaga nila yung serbisyo mula sa gobyerno. And uh, medyo dito lang tayo nagkakaproblema sa mga namamahala. <laughs> Totoo po yan. Uh, yung, again, uh, yung... Uh... Uh, yung governance, no? Yung transparency is the best form of uh, governance, hindi po ba? Kung isang uh, ay transparency, siya, wala siyang tinatago, uh, I'm sure na yung budget na para sa kanya ay magagamit ng tama at na mararamdaman ng taong bayan yung pondo na binigay sa kanya. Mararamdaman po nila yon. Pero kung taliwas ay iyon ang problema doon makakaroon ng problema. All right. Ayan, siguro um, Sir Roy, um nyo na lamang, uh, Sir Jose, para sa ating mga kababayan. Alam ko, eh, kayo, kung sakaling mapapasok kayo sa kamera, makapasok kayo, may mga nakikita ba kayong dapat baguhin? At the same time, mensahe po ninyo sa ating mga kababayan ngayon. Yeah. Ah, okay. Sir Jose. Uh, bilang isang uh maglilingkod sa... mga uh, Subukang maglingkod sa Kongreso ang uh, ang maaga partilis sa pangunguna po ng ating number one nominee na si uh, Sir uh, General Taginod ay uh, kanyang siya na ang uh, dapat na uh, magpatupad doon sa mga bagay kung anong nararapat. At higit po sa lahat, tayong mga mamamayan ay tayo ay uh, sa panahon ng eleksyon ay maglingkod na po tayo ng totoong kahulugan kung sino ang dapat ating ilagay. Isang makatotohan ng pagboto, matalinong paghalal uh, ng isang nais maglingkod sa pamayan, na isang makatotohan ng pagganap nila sa ngala ng politika. Salamat po. <laughs> okay, so uh, on my side naman po, ay uh, siguro masasabi natin sa taong bayan na eh, panahon na po ang uh, matalinong pagpili ng halal na maglingkod sa bayan para para hindi tayo magsisi later on yung na karon tayo ng negative na comments sa na naglilingkod so kailangan anes talagang uh, karapat dapat siya na maglingkod sa ating uh, sa ating uh, bayan o sa ating bansa sa so, the part of uh, pangwakas namin sa hayop naman sa aming advokasya sa sa cybercrime ay uh, yung kahalaga ng pagiging mapag mapagbantay dito sa cybercrime na problema natin. Hinihikayat ko lahat na maging mapagbantay at edukado sa mga banta ng cybercrimes. And uh, hinihikayat din natin ng taong bayan na i-report ang mga kahinahinalang uh, aktibidad sa PNP Anti-Cybercrime -Cyber Group, sa NBI, at sa lahat ng mga ahensya na mayroong uh, mission tungkol sa sa cybercrime. So mga kababayan, maging alerto po tayo. Maging maagap para tayo ay uh, i-report ang cybercrime. Ayun, marami salamat. Ang iyong uh, Seguridad ang aming prioridad. Ayan. Yan po ang mga list number 16. yan, Marami salamat Sir Roy at Sir Jose, mga kababayan. Si Roy Taginon po ang first nominee ng Maaga Party List at ang chairman ng Maaga Party List, si Ginoong Jose De Feo Jr. ang ating nakasama.